Ayan guys, pauwi na tayo. Dito na tayo sa Geneva Airport. Ayan, ang lungkot naman dito kasi malamig na tapos mag-isa ka lang. Hindi gumagana yung kanilang walkulator. So, kasi may dumaang mga pulis. Ayan, so ito lang naman yung parang loob ng airport nila. Ito yung papunta ka na ng boarding gate. Ayan siya. Pero before ka makarating doon, kailangan mo muna dumaan sa immigration bago ka makapasok sa loob. Ayan yung immigration. Sige guys, baka bawal na sa loob. So ayan guys, finally nakapasok na tayo sa loob. Ito na yung loob ng airport, yung boarding gate. So C91 yung pupuntahan natin, pero mamaya pa yung boarding. So ayan. Ay, nakakalungkot naman dito. Kasi mag-isa ka lang bumabiyahe. So, andito na ako guys sa loob ng airport. So, mamaya lang magbo-boarding na tayo. 15:40 yung boarding ko. Pero, ayun, nag-check in na ako. So, ito yung kape nila dito. Coffee mocha. Kasi ito yung price niya. Oh. Saan ka pa dyan? Mahal-mahal ng kape dito. Okay, sure. Goodbye Geneva for a while. Hope to see you soon again. سيدتي وسيدتي، سوف تطفأ إشارة ربط أحزمة المقال بعد قليل لسلامتكم. الرجاء من حضراتكم إبقاء الأحزمة مربوطة وإظهارها لطاقم الطائرة في حال استخدامكم البطانيات. بعد قليل سوف نقدم لكم وجبة عشائية في خلال هذه الرحلة، يتبقى بعد ذلك وجبة خفيفة. كما نرجو من حضراتكم إذا أردتم أي شيء الرجوع إلى طاقم الضيافة. شكرا. كما أني مع بقية أفراد الطاقم على أتم الاستعداد. Followed later in the flight by movie snacks. Please refer to your personal menu card for more details. If there is any